Siya siya pagkaon. Na-open na siya. You will use your thumb para i-ana siya. Hello mga ka-charzzz! Hello mga ka-charzzz! Welcome back mga ka-charzzz! So we are going for another vlog. Na-miss nyo ba ako for 1 week? I haven't do the vlogging for 1 week. So for today's vlog, this afternoon, na-board sa bahay, hunas again. So when we say hunas, ayun, malawak yung karagatan. Ang magagawa lang natin ngayon is kukuha ng mga shells na makakain. So nag-una na sila, manghuha sila glitob. The litob is a kind of shell nga kanang medyo black siya, mura scallops. Mas mahal ang scallops, mas dami ang litob. So ang litob is unsaon siya pagkuha. Now, let's go there sa sea para ato ang find out kung saan siya pagkuha. Bye-bye na. Hi mga ka-charzzz, go. Hi mga ka-charzzz, go. Ikaw na. Hi mga ka-charzzz. So since ang pagkuha sa litob is kailangan siya tiil nga tunog-tunuban lang siya. So we need to leave our sleepers there. Dala ko power bank kaya nagpulubaton ako. So we need to leave our sleepers. So naka barefoot lang ta karon. Barefoot kung sa salida nga barefoot. So let's go na. Bye. So makakasama natin sa vlog na ito, still ang Team Halab at ang mga Lady Cubs. Ayun. So karon nakakuha na sila. Nakakuha na sila sa litob. Mga siya litob, mga amega, mga ka-charzzz. Kung saan na siya pagkuha? Ikaw. Hindi ako. Ikaw na siya. Gianala na siya. Okay. Gitumban siya. Actually, amo na siya tumban-tumban. So, ano siya mga basic way kung saon pagkuha sa litob in English? I don't know, what's the English of litob? Litob. Kaparente na sila sa kuan, scallops. Scallops. Yung mga ganun. But a local scallops. Yes, local scallops ganun yan. Litob. Actually mga ka-charzzz, hindi ko expert aning pagkuha ni Ani. Pero I would try nga, i-feel sa ako ang TL kay tunog-tunuban ako ng siya para makuha. So I would try kung saan siya pagtunog-tunog. It's like you're dancing like with a, like, what on earth? Like, watch me. Go. Watch me. I'm going to. You only have 48 steps. Step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 7. Nakuha na siya. 7. Wow. 48, 7, 8, As a 9, continuation. 11, 12, 13, 14, oh, no. 14. 14. So saan ko pas 14? Tada! 14. Hindi niya tamag 48. As a 48 di ay siya sa saan? Naapa di ay. Tada! Perfect na kayo ka manguha. Yeah, because I believe that I live in the slum of Mansabay and I saw that children are very poor. Very sad. I'm very sad. Bakla ka. Nadibula ko kukuha, di ko kabalo. Saan na siya? Heaven ni. Hindi na hot dito. Ano kay ikaw? Naka na sila buha? Ha? Chada! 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 Instant lang? Yeah. Ana lang. Ana geng-geng. So ayun, daghan namin kuha ang mga ka-charzzz. Later, amo na siyang uklabon. We'll open that and then kuhaon nang iya ang unod. Dahil yung batawag suka and the ingredients ng mga ganun. Si Enday Bote. Leaving the bottle. So, dili pa daw mauto. So, kulang pa. So, since nakakuha naman medyo daghan na siya, para mas limpyo ang ang pagkaon, we need to shake that in a tray para mawala ang iya ang mga muds o mga lumot-lumot. So, Miss Poki will teach you how to do that. Okay guys, as we are finished getting all, then the second step is washing it all. So, how? Pack. Like that. 48 counts again. 48. Kasi na asa 48? 48 hours, so 2 days ago. No! God, please, no! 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 So let's go. Padat pa tanaw ako. So na-clean na siya na less. So, hindi na kasi yung medyo brownish na siya. Hindi na kasi yung black. Kaya nakuha na yung mga laptop. Okay.
So gaon na sila dito. Una nga nakuha, they will take it nga kanang ila ang sulod di adto para makilaw na siya. So ako nila kung saan pag makabalo ko. So inanaon na siya, doon na to step. Gamitan ang mga sense of feeling. Seriously, what the fuck are you doing? Feeling mo na yung bato-bato, so mauna na siya. Bato-bato sa langit, ang matamaan pangit. Ito doing. Sige Dubi. Wala pa ka nakita. So ayun mga kaya, basta saan ako siyang feel, di ko kabalo mangita sa nila. Hindi ko talaga alam kung paano. Step, wala yung pinukuha. So ang pagpanguha sa mga inaaning nga mga shells, just one of the activities sa summer diri sa Mansabay because ang walay maghimo ang mga estudyante or walay mahimo ang mga tao, especially kung is quarantine. So isa siya sa mga activities ever nga mala ang dagat. So yun, sinti man siya kabalusan siya pagkuha. So I will just wait for them nga mahuman sila panguha and then daghan sila makuha and then ako na akong taga-taste. Tama na akong taga-tila because I didn't know how to get it. 2,000 years later. Wow! So yun, ikat ninyo siya. Ikat ninyo na siya sa ang kilid, sa edge para ma-open, ganon. Inaana lang siya pag-open. Yan. So ayun, prepare na. So after nila hugasan, na inaani na siya, na-open na siya, and then later, kuwaon na iya ang sulod. And then, suka with the sili, maanghang na suka. Yun. So kailangan ipukaw na itong kinila, nagkit siya yung bahaw. So ang bahaw is the Bisaya term for the kanin na malamig na kanin. Kanin na bukas na kinain. So while waiting for the boys para ma-finish ang nila ang pagbuha, na-prepare na naman ang mga suka, asin, mga seasonings para sa kinilaw na lito. May mga sabaw-sabaw siya. Kanang sabaw, lamin siya higupon. Bago pa daw, be. Right. Char lang. So siya pagkaon. Na-open na siya. You will use your thumb para iana siya. And then, makuha na niya ang medyo murag dila-dila. And then, put a little bit of vinegar, suka. Na suka na siya and then after pagtiladan ako sa butangas kaming suka, all I can say is province life is the best. Mga fresh nga mga dito, mga shells and anything of seafoods. You should try living in the province, kay halos na dito tanan. Actually, it's really more fun living in the province. So karon may abot na ang bahaw naka-cellophane. So gikan sa mga balay-balay ng muliktag bahaw naka-cellophane lang siya. Ano yun mga ka-charzzz? Ginagawa mo! So ayun may abot na itong mga boys gikan sa dito nga side, layo to siya. So ano nakuha na? Kita sa may fans. Ayun, yeah, another Wow! Ay, salito! Ka-charzzz, wala may yamoy mga table or unsa ba. So we need to find some place na asa may mga tapok o kaon. So
Diri na lang sandwich. Sa tawag kanal-kanal. Kanal-kanal. Kuya. Ako na pati. Greg, Nakasakit. After kumain, wala na. Kalang kaya akong lips na mula. So after nagkaon, so iihan na lang pong lakaw. Soon, limbo sa halap soon. Oh. Nagpa-feeding program tayo dito, mga ka-charzzz. Libo ka ayog mga bata. Mananamis sa bye-bye, we need to go to the tindahan kef. Ingon man sila ko, if ever nga magkila, dapat agad soft drinks. Check. Check. Ato may sa tindahan, kaya ang among dagat diri is mga 20 to 30 steps Oy! ang tindahan. Yes, we're going to have some Coke because, what do you believe? Because I do believe that every little there's a chemical reaction. And the Coke helps Chemical reaction. to protect our esophagus. Anong branch ng science yun? So anyway, so welcome sa tindahan, okay? Hindi namin go. Kaya para mahilis ko. Actually, wala may ang ihilis ko. May ramat butog ka. Kung baka ko pag-use. Nakuan people around. Ayun. It's more fun in Mansabay actually. You come and visit Mansabay. So ayun mga ka-charzzz, that's the end of the vlog. I hope you guys enjoy watching this vlog. Don't forget to subscribe, comment, share, and react on my YouTube channel, Joven Codilia, and also from Poki. Poki po lang kayo, please subscribe. Okay, thank you so much for watching. Enjoy, have fun, keep safe people. Happy quarantine days and months. Bye-bye.